Okay, so let's start para sa ato ang next topic. So diri ta sa graphs of function. So ang ato i-discuss diri kay graphing function by plotting points. Graphing function with the graphing calculator, piecewise defined function, vertical line test, and equation that defines function. So first is how to graph sa function. So kailangan kabalo ta sa pag-plotting ha. So pag-plot man good sa atong function na atay coordinate x, f of x in the coordinate plane. Diba, ang naanad na to sa Cartesian plane kay x and y raman na sa ordered pair. So again, yung y man good na to, mo ba na ang f of x. Diba? So kung naka-remember pa mo sa x and y coordinate na to. Okay? So now we have the definition of a graph of the function. So if f is a function with a domain A, then the graph is the function, that is the set of ordered pairs. So we have here the set builder notation. Okay, again, this is the ordered pair. Kakasabi ko lang x, f of x, such that x is an element of A. Okay, so pag-plot na siya sa coordinate plane. In other words, the graph of x is a set of all points with this point such that y is equal to f of x. Okay, and the graph of the function y is equal to f of x. So as you can see in the graph, in the left side nato, natay x and y axis. Okay, and we have here the function. Kaniyang ginatawag nato nga function. Okay, so pag natay function, kung atong butang nato f of 1, kaniyang point, is diri siya nga makuha nga point. Okay, para sa f of 2, mo ni siya f of x, and so on. Okay? And ang ato ang function f of the form f of x equal to y, this is y. Diba? Remember pa mo sa slope, mx plus b. Diba? mx plus b. Ang m na to slope, b, y-intercept is called a linear function because its graph is the graph of the equation y is equal to mx plus b. So, mo man ang atong linear kung naka-remember mo. Okay? And we have here the constant function, katong b. Okay? So, sa ato ang graph mo nato, kung maka-remember mo how to graph y is equal to 3, kani nga graph, mora ng line niya para sa y is equal to 3. Para naman sa f of x is equal to 2x plus 1 is kani siya. Okay? Mao na ang iyang graph nato. Okay? So again, example pa na siya ha. So we have here the example para makabalo ta sa graphing function by plotting points. So first is we have f of x equal to x squared. We can also write this as y is equal to x squared. Kaya f of x, y ba na? Okay? Then magbuhat lang ang table of values nato. Okay? So when x is 0, 0 po si y. Diba? Kung ang y ay ang x nato kay 1, 1 po na nga to ang x. Pero plus minus 1. Diba? Pag ang x nato kay 2, 2 square. That is 4. Y nato 4. Nara. 2 nato is duha ka buok plus minus 2. Nganon plus minus kasi square siya. Duha ang value sa x ani. Okay? So naapod tayo y is equal to 9. Ay, sorry. Y is equal to 3. 3 square. So ibig sabihin 9 ang answer na to para sa y. Okay? So nakuha siya. So again, you have to practice sa pagbuhat sa table of values ani. Okay? Table of values importante jud na para sa pag-plotting sa ato ang graph. And the same also here sa x cubed and sa square root of x. Okay? So, diri pag graph manggod na to mo niyang itsura na niya. Okay? So again, practice mo ha pag plotting mo niyang 0 0, 'di ba? Dahil naman tay plus minus. So ibig sabihin niya this is 1/2, 1/4. 'Di ba? Dahil negative man ang 1/2, so naapod dahil negative 1/2 dayon 1/4.
Dahil napunta yung negative and positive 1. So negative 1, positive 1. Then napunta 1, 1. So inana ang pagbuhat sa table. Okay? Dayon, kung ako lang mo mga coordinates, imo na dayon siyang i-plotting diri. Connect the dots na lang dayon. Okay? So mo na siya ang graph nato sa f of x equal to x squared, g of x equal to x cubed, and then h of x para sa square root of x. Okay? So again, practice mo ha kay mo jud ang ang graph ana. Okay? And also you can use your calculator. Okay? For graphing the function. So again, ang practice lang nato diri ha, kabalo lang jud ta mag-graph. Okay? So ako lang ni siyang skip ha, kaya nga po lang jud dapat kabalo lang jud mo graph lang jud sa function. Okay? So again, this topic na tay piecewise defined function. So ang piecewise defined function is defined by different formulas on different parts of domain. So diri, the graph of such a function consists of separate pieces. So diri sa atawang example na tay function duha ka buok x squared, ang isa 2x plus 1. Pero natay mga condition, ang x nato is less than equal to 1. So mga negative ang value ng x. Diri 2x plus 1. So ang mga value nato sa x kay puro positive. So ang mahitabo diri mo nang yang graph. Diba? Kaya ang x squared para ano na siya, curve ang graph ana. Okay? So may tabo, apil ang 1. Kay ano man ni siya? Negative infinity 1. Close, sorry. Kailangan open di ay ni. Okay? Ayan. Mo na yan pasabot diri. So meaning ang point niya diri is solid. Solid ang point niya nato diri. Dayon paana dayon ka. Kay mo man ang graph sa x squared. Nakuha. And then sa 2x plus 1, okay, it should be positive. Okay? So may tabo, open ang 1, positive infinity. So open ang 1. Kung makabantay mo, naatay hollow or bustot siya, ang nakita nato diri, kay wala may labot ang 1. Di ba diri man ang point sa 1. Dayon iana lang dayon nimo kay line man ni siya, kani kay curve. So inana ang pag-practice or pagbuhat sa graph niya. So medyo challenge yun siya, no? Pero kailangan magbuhat sa jud ka og table of values para makabuhat ka sa graph. Okay, kay mag-inani ra ba jud ko sa inyo assignment and quiz. Kailangan kabulo mo buhat og graph. Mora jud na yung task to draw a graph. Wala kayo siya solving. Siguro ang table of values mangita lang ta. Mga points para maka-graph ta. And how about the absolute value? Pag absolute value ang atong function, natay absolute value, meaning x nato positive kasama si x. Dayon pag negative walay labot 0. Okay? X less than 0. So, meaning negative infinity 0 open. Kani kasama 0 di ay. So close ang 0 nato, no, to the positive infinity. Okay? So itsura niya is ana jud siya. Kay nga naman example kung ang y nato kay 0, 0 pud ang y, ang x di ay. Kung negative 1 si x, y ang ato answer. 1 not ang answer. Diba? Again, diri nga nga function absolute value. Pareha na siya sa y is equal to absolute value of x. Nakuha. Kung ang x kay 1, kung x na to 1 is ang y na to 1. So meaning ang graph niya is paana jud siya. No? Parang siyang symmetric. The same ang line diri sa pikas niya. Okay? Kay kung tanaw nimo ang point niya diri, o point nimo diri, di ba diri ang 1 1. Then diri ang negative 1 1. Nakuha siya.
So inana ang absolute value function niya. Okay? So again, ang goal lang jud nato diri is kabalo lang jud mag-graph. Okay? And apod tay graph of the greatest integer function. So mo ni ang itsura niya pag greatest integer function para siyang step function. Okay, na ginatawag nato ani. Okay? So anyway, ginapakita lang na ako sa inyo ang mga itsura sa function manggod sa graph para natay idea for the next topic. Okay? And ang importante nato diri is the vertical line test. Kung sa man ang vertical line test, that is a curve in the coordinate plane is a graph of the function even only if no vertical lines intersect the curve more than once. Okay? So meaning pag vertical, paana jud ang vertical? Ana, di ba? Kung magbuhat og graph, example natay graph. Sorry. Inani lang nga graph sa x and y axis. Pag magbuhat ka og graph, pag mag-vertical line test ka, dapat maigo lang yung points kas ara jud para matawag siyang function. So katong inani na ko nga gibuhat, function siya. Katong inani nga curve, function. How about this one? Function ba yan? Kung atong i-try ang vertical line test, na duha ka points nga maigo. So meaning dili siya function. Na gets ba ang vertical line test? Ang purpose nato diri, ma-determine natin kung function ba siya or hindi. So for example, itong graph na to, kung mag-vertical line test manggod ka, kas ara jud maigo ang point niya. 'Di ba? Kung mag-vertical line test. So function siya. Pero ito, pag vertical line test, mag-test man ta, mag-ana-ana manggod ka. I-test natin. Dalawa yung points niya naigo. 'Di ba? Kani duha ka points ang naigo. Pag duha ang points nga naigo, meaning dili siya function. Inanara siya ka understandable sa pasabot sa vertical line test. And a lot more. Mo ni siya mga tanawon nato kung sa vertical line test kung function ba or hindi. Ang circle hindi siya function. Okay? Kani function na siya. Bahalag mo ingon ka nga. Mura maigo ang duha ka points dili nagyapon. No? Kas ara maigo ang points ani pag mag-vertical line test. How about this one? No, pag vertical line test or kani. Sa letter D dili siya function. Okay, kay maigo man ang daghang points. No? Dili siya function. Okay? Sa letter B and C kay function. Ang A ug B kay dili. Okay? So next naman po nato diri is equation that define function. So we have here the following functions. Solving na pud ta. Sa example number 9, y minus x squared is equal to 2. We are looking for y, define y as a function of x. So we are looking for y. Okay? So ang pag-solve na, di ba, y minus x squared is equal to 2. So we are looking for y. Dapat y alone or mag-isa lang yung y. Okay? So answer is 2 plus x squared. Or we can write this as like this, x squared plus 2. Pwede na magbaliktad, kay plus naman na. So therefore, your answer is f of x. Okay, we are looking for a function. Okay? Function ang hinahanap ani. Dali ra ni siya. So f of x equal to x squared plus 2. Mo na answer. Okay? So how about this one? Okay? So pag solve ani, x squared plus y squared is equal to 4. So diri, y squared is equal to, again, ang y ang ginapangitaan niya, 4 minus x squared. Dayon, square root nimo both sides. So y is equal to plus minus. Okay, plus minus ha, ayaw kalimot. Square root of 4 minus x squared. So inatura, di man kay siya lisod because we are looking for a function. Kaning y kay mo ba yan ng f of x. Nakuha siya. Okay? So inatura. Okay? So anyway, we have here the following functions and their graph. So mo ni siya ang linear function
kung makita nimo line ra jud siya from the word. Okay, mo ni ang formula f of x is equal to mx plus b. Para sa power function, f of x equal to x to the power of n. Okay? Pag square, x square curve. Pag x cube, mo ni ang graph niya, x cube. Pag x to the power of 4, mo ni siya. Okay? Ang itsura niya. Pag x to the power of 5 is, mo po niya itsura niya sa graph. Okay? Para sa root function, para sa radicals, okay? Para sa square root of x, mo niya itsura niya. Square root of x. Okay? Sa cube root of x, mo niya itsura sa graph. Square root of 4, 4x. Dayon, square root of, cube root din. Mali yun. Cube root of x, fourth root of x, then fifth root of x. Okay? And how about sa reciprocal function? Mo niya itong itsura sa graph sa 1 over x na function, then 1 over x squared na function. Sa absolute value and greatest integer function. Ginatawag ni siya og step function. Then kani, matawag siya og piecewise nato na function niya. Okay, so that's it. Okay, so again, diri na kumukuha sa inyo assignment and quiz. You have to practice all of this. Okay, kay diri ra jud kumukuha. Labi na sa exam pod ninyo. Okay,